pala ay long video, that's why. Pahiga pala. Yes, thank you, Daiha. Thank you. Okay, we're now going to Cebu. Galing na akong nag-CR. Ayun, daming pupunta ng Cebu kasi kahapon walang biyahe. Pero may biyahe daw sa hapon kahapon. Yan, dami na. Halika na, pila na. Papi. Let's go. Ay. Napangga sa kaka-reels. Bakit namimili? Bakit daw? Anong nangyari? Ay na, unahan ta. Ang sinaksyon namin yung bus na yon kasi guys, ganito ang nangyari. Ang kami na taxi doon sa malapit sa pier. Ay naku day. Nagtatanong sila kung saan daw kami. Eh sabi ko, hindi namin sure. Kako, dahil hindi naman talaga sure. Marco, nasaan ka? Dahil kailangan namin mag-inquire muna kung saan kami dapat magbibigay ng tulong. Dito muna tayo sa SM. Tahinga muna and mag-breakfast. Awa naman ng Diyos, dito sa parte ng SM, hindi naman nabaha. Galing nyo? Magaong City. Wow. Magaong City. Kaya nag-istambay ni kay wa pa mga abli ang kuan kaning SM. And then what time na diha? Unsang orasan na diha? 26 na, 10 o'clock mga ambli diri. 9 o'clock mag-open ang SM. Yan, magtagalog lang ako para maintindihan ng lahat. Kami guys, may mga pwestong ganito dito. Kanina pa doon sa Pantalan, iniisip ko, pati nandun pa lang kami sa Laot, ay iniisip ko saan ba ako magtatanong ng tungkol sa baha. Dahil hindi ko sure kung saan ang puntirya namin. Dahil nga ang sadya natin is tumulong. Nang kahit na hindi tayo mayaman o politiko o korap na mga senador o congressman o mga DPWH na maraming pera, ay pwede tayong tumulong ng mga simpleng way natin. Ngayon, dito sa Show My King, ay nakausap ko siya. Grabe rin. Kalunos-lunos din ang nangyari sa buhay nila. Nandun sila sa bukid, inilipad daw ang bahay nila, nakakaawa. Pati siya nga naka-duty, pumunta doon kahit na malayo daw, kahit bumabagyo, ay talagang pumunta siya. Kasi siyempre, nandun ang pamilya niya. Siya nga ni mo, Day? Marcy, ma'am. Marcy. Si Marcy, asa itong dapita inyo, ha? San Fernando, ma'am. San Fernando sa... Cebu. Sa South, ma'am. Dili na parte sa kaning... Nabaha diri sa kuan? Wala, Dili. Okay ra, Jude. Oo, okay ra. Pero ang inyong balay nalupat. Oo. Ang kanang kuan, ma'am, kanang... Lupad dyan ang mga ato. Nalupad yun na ng mga ato. Pero sa side na sa bungtod-bungtod, pero sa patag, wala ka naman. Unya, saan naman imong pamilya? Narangan dito, ma'am, na okay naman, di pabarog na naman. Di pa barog drapod di hapon. Pastilan ni Sura. Ay, mga bata.
Dagko na ko mga anak, ma'am. Okay ra gid sila. Uy, Ginoo ko murag dalaga ni. Tan-awa ra mo ray nakapalipay nato kay. Ang kaluloy jud kung kinsa giganahan mo tabang diri gid sa Umapad Mandawi, sa Talisay ug sa kuan liloan ma'am. Mao nay grabe. Jud kaayo sila. Unya, Walay tubig, walay kuryente. hantod karon. O sa labangan po wala. Wala pod. Uy, Ginoo ko. Siguro before mo balik ang kuryente. Unya na siya giistorya na ako nga mag-uyab daw diha sa Mandawi kanang na-trap sa underground ba to? Unya kanang na-trap sa ubos sa building. Unya dito na lang sila nangamatay silang duha. Asa to dapit dai nga parte? Sa Umapad Mandawi ma'am. Mandawi. Wa na lay nakamatikod nila nga tuwa sila sa ubos nga aron Ay di ma'am kay anang wala pa sa kuan baka na sila na magkuan bakwit na wala na sila nagbakwit ma'am. Oh. At lang sila kahapon. Bisag na ana dihag tubig wa gid sila muhawa. Mga palit-palit siguro ma'am. Hala, oy. Onya, saan naman sila? Ang ilang haya. Ano ko kabalo. O, kakabalo. Pastilan ni Uya. Onya, raba ko no, katong babae, walay ka mag-anak, walay paryente diri, walay ka ilang nga. Naa siya gihayo siguro side sa imuyab. Sa iyo, ayang Uya, pastilan do Uya, no? Hasta po siya in town, na biktima, ayang pamilya, nadaot iyang balay. Pastilan, Ginoo ko, unsaan na lang na, daghan kayong tabangunon diri, oy. Mo nang, ang akong sulti ninyo guys, of people needs our help. Sana diyan sa mga nanonood or nakarinig nito, mag-ambag naman tayo, ambag-ambag. Umanap kayo ng charity foundation na kakilala nyo at yung talagang legit, magbigay kayo ng tulong o kaya in your own little way, magpadala kayo sa mga, i-relay nyo sa mga kilala nyo. Kung meron kayong mga taga Cebu na kaibigan, magpadala kayo sa mga Gcash nila or anything na maka ano sa kanila. Lalo pa ngayon ay magpapasko, nakakaawa. Diyos ko, may mga pamilya dyan na nawalan ng buhay, nawalan ng bahay, nawalan ng lahat. Diyos ko, kawawa. Kaya tayong mga Pilipino, magtulungan tayo. Huwag na natin pansinin yung mga ibang hindi marunong maunawa sa ganitong sitwasyon. Tayo na nakakaunawa at tayo ay may natira pang pananampalataya sa Panginoon at alam nating nakakaawa sila, mag-ambag tayo ng kahit karampot ay importante yan guys. Lalo pat magpapasko, kahit yan lang ang isipin natin na parang regalo natin kay Jesus Christ dahil birthday niya. Okay. Pilay plate sa inyo nga dahil 200 back and forth? 200? Di ako'y gamay tabang dahil oh. Sige na. Sige na dahil. Dawat tayo ka umaw. Nahin mo tabang ni mo. Dawat dayon. Salamat kay mama. Okay. Ayaw nagkasubo kay di ka pasagdan sa Ginoo. Basta mag-pray lang. Di lang tamawad anong pagsalig. Maura na kay sa akong tanaw maura man ay rason ngano nang naingana ang atong mga kaigsuunan diri Cebu kay ang pagtuo nila murag nawa naman mubalik lang ta niya pag ayo-ayo day ha, ingat. My God, ang dami naghihintay, ang takal naman magbukas, 6 minutes pa. Saan kaya papunta itong mga paan to? Sarado na doon sa banda na doon tayo papasok sa kabila. Lechonero, Cebu. Ayan, gusto natin itong kinilaw
La Cocinerang Pinoy. Dang Katamba. Puro sabaw, ha? Sinigang na baboy. Yung kuga naman, yung crab omelette. Ano yan? Ako bumili ng crab. Ito yung crab nila. Subahan dito sa Cebu. Ayan guys, oh. Sarap. Sige lang. Sayaw ka pa. Sayaw ka pa. Napagustan ti Leche Plan. Iman. Sa blood control na lang. Sige, sige, sige. Sige, baklang. Sige, sige. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Oo. Hindi ka gasayaw. Yes! So, isunod ato ni ma'am. Tagasa man ka diri si Buday. Ala ko Luyo, Kapitol ma'am. Pero taga-Negros Waka ko. maapil sa blood. In Jesus name ma'am, di dyan ni madakong naong baha. Giluwa. Ha? Dingan ang baha nga. Ayaw lang sa ribog at. Grabe ni siya. Oy. Ako ba dyan kayo kong kaon. So, kansi kayong bagyo na ko. So, thank you to my pretty customer. Oh my God. Good vibes Yes. kayo ni. Kina good vibesan. Kantahan ka mo ma'am? Ha? Kantahan ka mo? Ah, sige. Paano ng puso? Grabe ni siya. Oy. Ma'am, I'm so happy ma'am kay nakoy customer nga jolly. Oh, bitaw. Mag-resibo sa tanan. Okay. Let's go. Papa, ano sa'yo? Pesa? Butter lang? Pana? Present na. You know nothing, You know nothing. Almond. Gusto mo? Tingin niya yun. Look at this. Oh my God. Hot cappuccino 155. 12 ounce yan. Vanilla matcha latte. Yung cold nila. 220. Ice cold yan. Kasi may init ngayon. Almond croissant. 190. Italian sandwich na may yung ciabatta. 280. Ang pinakamahal talaga ay yung kay Marco, 280. Yung sandwich nila. Meron siyang salami. Sa nakita ko may salami. May, I don't know how many kinds of cheese. And then, milk corn aman. Yan sa akin. Mura lang dahil sa akin ay mura lang. 140 lang. And then, ang total is 985. Wow! Grabe, no? You see that? Wow, yummy kay Marco sandwich. Yan. Kaya Marco, yan. Oh, ayan. Bibigyan ako ni Marco. Ito sa akin. Talaw natin. Ayan ang pangalan? Milk con aman. Milk con aman. Almond cornetto ay sa'yo. Almond croissant papa. This is for you. And this is for Marco. Yes. Okay. Wow. This is my matcha. Cappuccino. And wow, ang ganda. Very good. Yung sugar ito? Bakit wala? Ang damang ito kaya. Sikat mga ala. So, pinanis niya. Ito, ano ba yun? Sikat mga Pwede ala. na? Kainin ko na? Okay, kainin na. Tikman konti yung ito. Iwain mo konti. Yan. Ito, kainin mo. Iwain mo.
Maggi. Oh, gusto mo hati tayo dito? May Ha? masasarap. Hati tayo. Gusto mo hati tayo Bakit dito? nasunog? Sinunog dito talaga? Smoky flavor. Milk corn naman, Papa. Parang millefeuille. Itsura lang. Millefeuille. Yan. Milk corn aman. I don't know how to eat. Ay, nako. Hirap naman ito. Hiwa-hiwain pa. Ganito na lang ang gawin ko. Look at me. This is the best way. And then, diba? The simplest way. Okay. This is the favorite. The favorite. The meal. Bye-bye, the meal. A good experience, Marco. Yeah. An expensive experience. Very expensive experience, no? Human na may kamo na po puli-puli ta ha. Okay, angay-angay ta. Oh. Arang inita ganina pero at least karon mo gabi na okay na. Let's go home. Kaya na human na ta. Okay. Go. Oh, pagod sa biyahe. My God.